Yes, hello mga subscribers muli, si Modelo Magcamping 2, then strong again. Dito po tayo sa San Jose, Magalang, Pampanga. Ayan. Yan po ay March 21 ba? March 21 po tayo ngayon. Ngayon po ay Sabado. And this again, the special speed recovery program, day to day, ni Apo Noli Peña. Bob, ito to kasi, 75. So August 26. Boy, happy birthday to you. August 26 na, 75, 76 na. Dito siya. Dito yung ano. Bacon mo. Matsula ka, hindi na ako na. Bob? Are you ready, Bob? Sige. Are you ready? Ayan guys, so iwawatok muna si Apo Noli. Apo Noli, nato ka yung dagyong dito. Ha? Noli Di Castro? Hindi. Noli Arpeña lang. Yung Ramos. Ramos ka rin? Oo. Noli Ramos Peña. Ramos. Maraming Ramos dito. So, yung mga harapan ng bahay namin dyan. Mga nanay nila, kapatid ng piso ng nanay ko. Kaya Ramos din sila. Hindi, wala ko lang. Kung ano yun? Mga gusto ko. Yun na. Ay, ne. Oh, ikaw ha. Mapilan naman mo? Yung August 26 sa 26 na. Oh, wow. August 26, 1950 kasi yung birthday ko. Diba nakarelo pa siya? Armstrong. Yun na. Yan pa yung walang relo. Ano bili? Sinusot mo na para hindi mamatay. Ano yun? Yun lang. Wala na. Dito pa. Sapak. Let's spray. Spray dapat. Okay. Up. Alcohol. Ay, nakakita ko ba? First, I just warm up this. Magpushi tayo. Okay, next. Okay, next. Tatawag pa lang naman ako. Sabi? Yung panganay. Sino pa eh? Sige. Sabi na Ivy. Sige tayo, matulog ka na. Oras na, sabi niya. Anong oras? Oras na. Lapas na kalawa kanina. Dumating ba yung therapy mo? Hindi. Nakabukas na siguro ka ako. Bakit? Ano niya? Oo, oras na. Wala pa siya. Ewan ko kung anong nangyari. Sabi ko. Hindi mo, send mo na. Sa'yo pa rin. Send mo na yung blessing. Bob! Okay, already. 1, 2, 3, push! Okay. Jim! Opo ako. Oo, siyempre, buka. Gusto mo, tayo ka? Mag-play na pa, play. Okay. Ray. Play na lang, play na. Dahil, play na pa, bayan ako. Mag-play na pa, bayan. Huwag mo si verse. Philippians 4:19. God will supply all your needs according to His riches by Christ Jesus. Di ang 4-4 din lamang sa pinapay na bubuhay ang tao kundi sa bawat salita ng Diyos na mumutawi sa pag-ibig. Marcos 11:24. Ang man ang ating isama. Maniwala ka, matatanggap dito. Lord, hindi mo natin nangalingin po. Ikuyan mo ulit, Panginoon. At i-bless po ang kanyang pamilya. At i-bless po kami, Lord God. At i-bless mo ang therapy. Ingatan niyo po kami sa masamantama sa mag-spirito sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay. May kapit ng tao na napon? Oo nga, may na. Napon, tawag kami napon. Oshi! Dosi. Okay. Dosi ngayon. Love, i-highlight mo nga ito konting video mo. Okay. Sino ako? Gusto ka. Sige ba? Di ba? Tingin ka. Okay. Ito nga.
Ipakita mo ang tigas ng tuhod, ha? Ay, pakita mo ang tigas. Ano, di ba? Okay, ready? Okay, 1, 2, 3, push! Relax. Wala kami ba? Okay. Yan, high punch. Yan, good morning, good morning, good morning. Ito na po ulit, si Walero Pangkepeng. Ito po ang first exercise attempt. Pagbakas ng katawan ng tuhod at ng balakang ni Apple. Kaya, tanda ko po, tanda ko po, tanda ko po, tanda ko po. Very good. Wasi pa. Sa gabi malamig no? Oo. Nakadablusin ako. Diba? Ang ito, marami tayong gawa. Pausing natin na gawin. Malawa. Okay. Ready ba? Okay. Push. 1, 2, 3. Push may ba? Paparak siya. Sige, Uy, push. galing ka pa. Stay ba diba? Stay ba? Yan. Okay. Malipat pa. Malipat eh. Malipat na mag-yan eh. Yan. Yan pa kapay. Tutok. Mga kapit na mag-alito mo. So again, this is our 8 session, 8 days pa lang yan. 8 araw pa lang tayo, kuya. Nakakatayo ka na. Ano ba? Kasi thank you Lord. Ano ba? Thank you Lord. Nakakatayo na po. Isa. Ano ba? Sino? Oo. Yan. O yan. Ito nga. Saguli ba? Bab na eh. Tapos saguli. Kasi, Ano ba ito na lang? Abati lang konti. Papunta nga. Abati lang konti. Lalabas ako. pagkita ng arko-arko. Ito na nga ha. Saan yung cellphone? O ano ba? Punta ka na siya ba? Huwag na lalabas may bahay lang. Pwede na. Arko, amo. Arko. Kakalawa ka, lalabas ako. Lumalabas. Tablet. Guys, andito po tayo yung Luna. Ano na magalangan? Ay, mo siya. Ano pa sa dito sa bako no? Arko na magalangan. Kaya sister, yan alitin ni nakadwa. Amen. Kaya, hindi ngayon. Kapag nakagirin yun, Oh. Oh. sige! Tignan lang tayo sa...
Bo, pagpera ba? Pagpera. Ah, Ba? Wala na yan. Assistant tayo ba? Oh, pangatlo ba? Pangatlo! Ayun eh. ano ba yan? Uy. Ilan ba? 1, 2, 3, 1, push! Go, Bob! Go! Okay, back, go! Oh, galing na, Bob! Guys, Straight pangatlo. body ba? Yo. 12 po yung Oh, aming galing. gagawin. Siyam pa. Ako, okay lang ba? Again, ito po ay pumapalakas po ng kanyang lower back, lower limb. Ito po ay maganda po sa stroke patients ang pinapatayo kaysa po nakahiga. Pag nakatayo, ang dugo ay active. Pag nakahiga, patay ang dugo. Wala ko kahapon tinapos mo ko. Tulog ka? Tulog na, kaya sa umaga kanina. Okay ba ba? Okay. So, huwag mo naman po. Kasi ang aming program ngayon is talagang tatayo. Ngayon na minuto. Huwag ka kagad daw po para mabalansi ka. Yan. So again, shout out sa Royal Meadows. Mabubuo ng team dyan. Kasama ang peacemaker dyan. Yan. Mga peacemaker team, prepare na mamaya. May temporada. Alas 5, alas 4 dyan sa Royal Meadows. Peacemaker team. Yan. Shout out. BFFWG. Thank you very much to you. God bless you. May 5 o'clock. At kay Paring Dong, thank you very much. At sa lahat ng mga sumuporta. Ayan. Sa Peacemaker, maraming salamat siyempre. Dong Padilla, shout out. Kagabi, nag-motorbike. Ayan. Makikita po ang kanyang negosyo doon sa harapan ng 7-Eleven, Pantakaki. Yung bike store. Ayan. Gusto mo may bike. Ayan. Ayan. Oh, nakakanya po siya po. Oh, yung pala. Hindi Ayan. na mamasada ko. Ayan. Nag-aatid ako sa Royal Meadow. Ikaw? Oh. Oh, ayan. Tagal ko namamasada dyan sa kato. Okay. Kaya gabi. Kung gusto mong gumaling kayo agad, siyempre, makiayon kayo sa programa ni Modelo Magkepe. Kagaya po niya po, Noli, 8 session pa lang, nakakalakad, nakakatayo na. Diba? Matigas na ang tuhod. Mark 11:22. 18 ka. Yan. O, Bob! Wala. Nakayo. Pag ito sa ito, ang damo, magagaling ko. Sabi ito. Hindi ba, apat? O. Anong meron na ito, mga nakakatayo? Ano pa karamdam? Sarap. Ano nga natin. Alam mo ba, kung nangangatayo mo, sige gumagawin ng mga masila. Dumating na ba yung pagkakaya ko sa'yo? Sabi nga ako, hindi pa. O, iwala mo na! Kailangan yung make-up yan. Ewan ko ako. Yabol mo na! Kailangan ng budget. Baka mamaya nga ako. No? Baka naman. Kung sila ko lang ako. Yan guys, yan. So, nakakapunta tayo. Walo pa. Kaya pa? Alam ka mo, kakalakad na ako. Wala na daw pera. Sino? Wala akong babae. Ang pera, kinikita lang. Ang buhay ng tao, isa lang. Oo. Yung pagkakataong gagaling ka, may oras siyang pati. Kasi ang stock kasi, pag pinabayaan mong stock, hindi ka sa mamasin yan, hindi, kaya na lang yan, doon po. Kung kanan na tinetherapy natin, nagkakaroon ng pag-asa. Ang therapy kasi, sasabihin ko sa inyo, mga subscriber, 3 buwan pong gamutan dyan, may improvement na yan. Hindi po linggo lang. Stock po kasi yan eh. So, 3 buwan, meron ng, kung agad-agad gagaling, at 6 months, yun ang mga duration po ng healing power. Hindi po pwede yung 1 buwan kagagaling ka. Hindi pwede gano'n. Parang gano'n. Sa aking experience, sa loob ng tuloy-tuloy yan, 2 buwan, meron ka ng improvement. Ano yun? Nakakatayo ka na, nakakabalas ka na. Oo, kaya yung sabihin mo nga magaling ng linggo, hindi pwede. Stock yan eh. O di ba, ilan buwan ka na TV, na PT? Isang buwan na yan, tuloy ka lang. O. Ito, nakakatayo ka na eh. 80s pa rin tayo. How much more kuya kapag ito 1 buwan na? Kontakin mo. Dati, 5 lang, hindi mo kaya, Pag nagkaganyan ka, Brad, ano mangyayari sa mga laman loob sa loob? Alin, yung, Yung puso mo, siyempre, umagad ang puso mo na. yung bato mo, Yes, so lahat po yan pag tumatayo ka, ang gusto kasi pag tumatayo ka, lahat ng mga organs mo, gumagana. Pag nakahiga ka, tulog. baka sabi ko na isurog yung mga tao. O, kaya gusto ko mga tao, stress, pagkain, walang tulog, nakaisip, ang pulos tubig.
Kung sa panalangin. Sabi mo. Kung kulit na tawag, di ako na-stock, paano ang problema? Kasi nga, pa-stock ko, ano magagamit sa inyo? Wala namang kepweng. Ang kepweng! Ayan! Kasi ang tanong ni Diyos kasi gumagawa talaga. Bakit gano'n yung mga iba? Hindi pa tayo tao ko. Kasi po, yung pagkakalusugan ko yun. Hindi nila, no? Kapag po tayo pinamahan tayo ng speech, hindi mapagsalita. Pag action po, emotion na tawag sa ating nerves natin, emotion, hindi makakagalaw. Pag ang memory, patay ka, wala kang maalala. Tatlo po yan eh. Action, speech, memory. Yun. Ang siyo, pinamahan siyo, action lang. Yung memory mo, buo pa rin. So, thank you, Lord. Alam mo kuya, makatayo ka lang. Makatayo ka lang ha. May stroke ka. Laking pasalamat sa Panginoon Diyos. Diba? Kasi pag nakakatayo ka, it means you have a chance to walk. Pag nagsimba ko nito, nakausap naman pastor namin. Oh, Meron ng testimony. meron! Wow! Ba, meron. Kaya kailangan tayo magtyaga. Kung hindi mo manalangin. Ang sinasabi ng Panginoon Diyos, nasa tao gawa, nasa Diyos ang. Yan. Huwag kang puro hallelujah. Gagaling ko. Gumawa ka. Lumakad ka. Pumibis ka. Paterapid ka. Para gumaling ka. O, kung nandiyan ka lang, kaya nasabi ng Panginoon, nasa Diyos ang awa. Nasa tao ko. Ito ang awa natin. Gagawa tayo ngayon. Panglima. Meron ng kasama lalaki, dalawa. Awa. Nakatukod lang. Ay, mas ba? Pagagaling ka ng Panginoon Diyos. Hindi mo. Okay. Okay, pangapat, panglima. 1, 2, 3, 4. Push! Tutuwa nga ako eh. Bakit? Sa ginagawa ko, tutuwa ako, nakakatayo ka na. Hindi. Eh, siyempre malungkot ako noon. Kahit araw-araw kita, kung di ka nakakatayo, na malulungkot ako eh. Sabagay. O eh, ano mo yung, manis natin. Ano mo yung, God is God. Ang kalusugan, importante sa lahat. Napakapalit na ng tao kung natutulungan mabuhat. Yun. Merong gantik pa sa langit. O ba? Step back ba? Para makita ka ng mga viewers yan. Especially mga nanonood sa atin dyan. Maraming salamat po sa patuloy panonood sa Modernong Magkeping 2, Stock Therapy po. Ito po ang aming journey po ni Kuya Noli Peña. Ito po tayo sa San Jose Magalang. Sa lahat ng mga Peña, shout out. Siyempre kay Ivy, shout out. Diyan sa may Canada. Kay JR sa may Dubai. Shout out sa inyo, sa inyong pamilya. May God bless you. Baka naman! Bak, maintain ha, maintain. Eka mo galo, takot. Alin mo ko sa kailan? Yan. Ay siya. O, tama mo. Maintain. Nakalulok pa siya ako sinabi. Hindi mo agad. Sabi ko maintain, huwag pinulok ka. Maintain means manatili Siya ka. ang magbubukas eh. Itapin mo niya ng kaan. Katsali sa sarili mo. Kasi nung makailang ka mo, kaya siya may sarili mo ba? Pati kasi may sarili mo na parang sundalo. Kasi I train you para ma-develop yung dati mong nalakasan. Kasi nung, kung pa siya sa mga, kikibel di mas, diba? Kasi may stock po ito, mangan kera, plus, kabaw, metena. Kailangan tikdo ka. Yung pinahuli Kailangan tikdo ka rin. Huli pang galing. Kaya pati dito doon ka, wala kasi ka, thank you Lord ako, salamat po Diyos ko ako. Hindi po yung tao yung gagamitin niya kung anak mong recovery sa akin. Wala. Pangalang. Okay. Tusin doon na. Yan yung sila kapag Okay. Ready? Okay, 1, 2, 3, push! Yan! Sila nila ka, sila. Mahal mo. Ito yung mga 2 minutes. Ano yan? Wala ito. Sabi ko meet up sa 11. Joke lang. Huwag ka ba na yan? Kasi nilidevelop ko yung balance mo ba? Pag magaling mo ang balancing mo, isang buwan, nakabalance mo ng isa, walking naman tayo. Kung papasok ko, walking therapy. Lahat po ng mga pasyente ko, dumaan po sa system. Lahat po sila. Wala akong magic. Kasi pag therapy po is process.
Okay, program. Kung ano po yung balance mo lang. Oo, dito ka kumuha. Huwag kumuha dito. Ha? Kaya Gusto sa... kang mag-iwan. Yun. Sabi ko sa Malaki. Ang galing! Okay, kuha na! Wala na sama. Wala. Eh, galing ng Bob. Ang tawag sa ilong ni Bob, no? Oo. Gwapo to siguro nung binata. Yung binata to, pogi to eh. Ayaw na naman nangyari din. Oo. Binata ko, sikat mo ang sino. Oo, siyempre yan. Yung artista Tirso was there. Oo. Together again. Kapareha si Nora na eh. Kamukha mo si Tirso. Ano ba? Hindi na ako. Kala ko Andrew Wee. Kala ko hindi na ako artista. Kaya moderno mang kepo eh. Ayan. So Cruz, ang layo naman Bob. Andrew Wee, oh. So sa lahat ng mga stroke dyan na nanonood ng aming vlog ni Kuya Noli, number 1 po yung laughter. Yung pagngiti natin, yung pagtawa natin. Yan. Kasi po nakakatalagdag po yan sa ating paggaling kapag tayo ay masaya. Even though we have facing more problems in our life, natural lang po yan. Pero po tayo kalilimutan, ang sabi nga natin Panginoon have faith in God. Diba? Maniwala ka lang. Maniwala ka lang. Ha? Gagaling si, tanda mo, ito Kuya Noli, ha? Pag magaling ka na, itong ating ginagawa ito, panoorin mo ito. Kasi this will recall to you kung ikaw pa stroke. Kung magaling ka na, magkukwento ka na. Diba? Babalikan ko yan. Siyempre, natin mapalikan mo lahat yan. Panoorin ko talaga. Panoorin mo yan. Papagita ko sa mga tao dito. Yes! Oh! Praise God! Yan. Si Lord ang ating tinataas dito. So ako ay instrumento lamang, si Mang Kep na instrumento lamang, nakagalingan ng mga lahat ng mga hawakan natin. Dalangin ko, ang kanilang kagalingan, di mga kumakontra, si Lord ang bahala doon. Laban ni Lord doon. Walang kokontra. Walang kokontra. Yan ay moto ko eh. Walang kokontra. Kasi ako, gusto ko gumaling ka. Have faith in God. Diba? Walang magagamot na hindi gumagaling yung pasyente. Lahat ng magagamot, gusto gumaling ang pasyente. Bakit? Nakakala ng puso yun. Nakakatuwa ng puso. Oh, kapito! Okay, ready? Kuya, again ha? So, I motivated you. Inomotivate kita na. Nangingin mo ang iyong ka ng bahagi ng tao. Tsaka ko ng power. Okay, ready? 1, 2, 3, push! Lagi. Ano nangyari? Lakas mo eh. Okay. 1, 2, 3. Yan, malibang ko. Taas. Ba? Balance sila. Hanggang masanay na ba? Hanggang manawa sa kakatayo. It means, pag nanawa ka na yung sabihin nun, nade-develop ka na. Huwag ka na makukumay. Ang miss ko kasi matao. Oo, bawal yan. Kita puti? Bawal. Tapos, kaya na gusto sa akin. Kaya mo na. Kamulan mo. Oo nga eh. Ano mo, sa pag-awag ito? Ano lang talaga? Kasi yung kamay ko, awa. Ilan na yan mga Hindi na. pag tayo ng isip, pag dito ako isip ulit ka na. Tandaan nyo ba, yung ginagawa ni Bob, ito ay papalakas ng lower back mo. Papalakas ng mga tulog masig mo. Okay? Pabalik na yung pag-iisip, tungo sa kagalingan. Okay? So, dandaan mo po. Dandaan mo po. Dandaan. Yan. O, di ba? Ayos ba? O, yan na. Pito. Yan na lang. Kapag, Pito. Di ba pa? ano ko po eh? Dosing gagawin natin eh. Alam ko nga pa naman. Wala ka lang tayo. Thank you, Lord! Yeah, thank you, Lord. Maraming salamat sa inyo. Pag-isip mo sa umaga, thank you, Lord. Ha? Tatay ibang isipin ka, thank you, Lord. Salamat tayo. Bakit? May buhay ka pa eh. Buhay ka pa. Huminga ka pa. Pag binawi na, maski mayaman ko, wala magagawa. Wala magagawa ang pera mo ba? Pag binawi ng Lord yan, maging pera mo sa loob minamahal. Don't love your money. Diba? Sabi nga, love yan. Diba? With all your heart. O, kung wala. Okay, ready ka ba? Ready, ready. 1, 2, 3, power. 1, 2, 3. Push! Okay, push.
Ano ba yan? Hook! Yun. Ba, pagod. Pumay. Sige na ito. Nangana ka. Ha? Okay, 1, 2, 3. Hook! Pang-walo. Ilan ka? Ha? Iba ka? Straight ba, diba? Yun! Kapogi, oh. Ito ni Stribani. Yan ang maganda siya ako noon, nung ngumingiti ka. Kapag ngumingiti ka, lumalakas si Mang Kempo. Pag simangot ka, patay si Mang Kempo. Huwag kang simangot. It is waiting for again for our stroke patients for his 8 days therapy for under speed recovery program. Ayan po, mapapanood po natin ang ating 8-day session. Nakakatayo ng tumatagal siya po noon. Thank you Lord. Yan. Oh, step ba? Oh? Diba? Yun. Ayos sila. Yan. Namusay ba? Mas kili ba? Yung mga radio. Baby. Good. Shoot! Marunong ka sundalo. Oh shit, dati ako mag-shoot. Si mag-shoot. Ano ko ay siya mag-shoot. And shoot! Ang skimmer ko din. Small. Alam ko hindi ka dati sundalo. Harap sa likod ko. Hindi, natin ako na ganun. ROTC. Advance ROTC. Napapanood ko ngayon yung mga kabite nyo, no? Kung nag-trainer. Bago sa sila. May si security guard. Oo. Kaya, boy! Okay. Walo pa ba? Walo. Ano ba pa? Inhale, exhale. Tersoporus ka pala, tersoporus. Oscaro. Ngayon lumalas ka din sa Constitution. Wala na, kontrabida na. Oo. Dati selection na rin. O ba, bala ko no. Ajui. Umana pa ng pangit. Kahit ka, nilevel tayo sa district. Kaya, coping nila siya akin. Hindi nakakasi ako sa Constitution eh. No, yung Constitution, wala ako. Together, again together. Tama. Diba? Passion. Eh, Oh, si ate yung may number ako. Wala ka lang. bali ko na. Buwan ka, nakasalago mo. One. Nakasalago mo. Ako nalibat. Oh, shit. Totoo naman. One. Push naman! Pasyang! Thank you very much, Lord. Sa welcome sa Jose. Abangan niyo po, maglalakad po. May bakang Lord. Siguro sa June, no? O July. Sabihin, kaya ako pag manalangin sa Diyos, kung sabihin ng petsa, Lord, pagayin niyo po ako. Ganon. Yung petsa, may petsa. Basta marami nang mangyari sa'yo. Diba? At pag buwan, may magaganap na. Pasko, maganda na ang buhay mo. Diba? Ay, thank you, Lord. Ano sabi ko sa'yo? Sige, ako lang. So, okay? Makakalakad namin ito. Siyempre. Mas nga pala yung damit ko, X. Ito na pinalit. O, diba? XL lang yan. Mamaya, sana gusto. Pos mo. Ganyan. Thank you. Hindi maganda na sa'yo. Ang number. Ano dyan? Nasikip ko yung pipon ha. Marami na ginulat ha. Yung mga bigtan ng mga ako. Dahil natin no. Oh! 10! 1, 2, 3, 4, 5. Subuhin natin kuya. Hindi pagkakataon, ha? Hindi pagkakataon mo sa mga kinitos. Kakataon mo bumalik. Bakit? May purpose pa rin siya. Ha? Huwag ka mainit. Ha? Kasampu! Ano ba ni boss? Kasampu ha? Okay, kasampu.
Ada kuskus ka? Ada kuskus ka? Eh. Sa atin, yan eh. Short man ko naman ako siya ko naman. Kaya makatawa mo, may bibigyan ka mo. Maya ka, maya. Makatay ka naman ako. May bibigyan ka mo. May isa ko yan. Makakali ko. Balik. 1, 2, 3. Yan! O, pasag po. May bibigyan ka mo. Ano pa? Hindi ko na. Wala. Wala na. Kakain ka ng uod. Magiging story ng buhay mo. Ito, hindi pa. Buhay ka pa. You'll teach them, you'll testimony them about the words of God. Sabi nga, salita sa parin na si brother Noli Payne. Testimony, no? Marami na nakakita niya. Siyempre eh. Yung mga bayan ko lang sa tangle eh. Hindi kita niyo. Yung nakita na eh. Oo, wala. Ba, na-struck ko lang si Kuya Noli. Are you ready? For 10? Tanda mo po. Yan. Very good. Ba? Basic lang. Ba? Natok. Inaantok. Inaantok. Natok na? Kasi ako Mamaya to siya nag-iisip. kasi ako nagising na gabi. Dalawa na lang kuya. Naging ako lang ko lang. Gising ako. Mamaya, lipat kami dyan sa may, after ng District 3, positing kami dyan sa may, Ryan. Kampo yung dalawang putol na paa. Oo, sugar. Naligo gabi na yun. Hindi ka kaya. Yan nga, maga pa. Oh, basta. Kayang-kaya mag-get na yan. Ano ba yun? Ito na ba? Oo. Diba? Ha? Wala ang pag-asyo? Meron pa ba? Artificial ka naman. Okay, pang 1, sir. Well, 1, 2, 3, push. Push ka. Yan, very good. Tapon ulit, very good. Gusto ginagawa mo. I like that one. Pagtingin sa kabila. Yan, huwag ka po. Yan. O, tingin mo. Hindi ka puro. Aliwa. Hindi isa ka na. Tingin sa kabila. O, yan. Hi guys. Hello, JR! Obo. O, yan. Ay, di. O. Linda, magtutuloy pa lang ako. Hello. Ready? 1, 2, 3, po. Pang 11, isa na lang, kuya. Isa na lang. Papahinga ka na, ha? Pero I will make to you a konti massage sa likod sa mga abulin niya. Asa kamay? Vamos. Yan. Ang ganyan mo lagi, wala mo yung kamusta Sabi mo? na-stroke niya dito. Ito, Ano na pala niya eh. Agalaw na. Oo. Thank you, Lord. Pag-isip ko ang umaga, hindi mo makatayo eh. Macho yan. Malago yan. Wah! Abet. Kung meron pa ako, kalaguna. Ano ba yan? Siyempre. Kaya kung magtsaga ka. Yan ba yan? Naligo ka na. Laguna. Ano ka ba? Yakan ba lang? Tumatawa, hindi tumatawa pa rin ako. Dati nagula. Siyempre. Oo. Siyempre sa tao ko, naglalaba ganyan. Oo. Kasi... Diba? Ba! Focus ka ba? Ay, ako naman dyan. Nalamig sexy kung... Okay, 1, 2, 3, push! Napunta rin na bigyan. Ba! 1, 2, 3. Oh, tika! Kumidyante yan. Lahat pa kaya ng mga yung wheelchair, pakita ko sa kanya, para alahanin na ko eh. Ayan na. Tuto ko ba? Ayun na nga. O, yan, last tayo. Pag namar ko na bigyan, malago yata ako. Ayun, magsuri pa. O, pati yung bigyan na asura. Parang sing kartera eh. Tawag tayo, hindi na dati. Ang dami ko siya dyan. Focus ka ba? So this is the last therapy. Bukas 13 bukas ha. Dalawa. Parang gagyapi. Makapun kaya. Oh. At least, exercise mo yun. Hanggang 21 ka pa yan. At ako ng 21, ito yung pinaka-super. Upo ka na naman. Tanda mo ko. Yeah. No, ano sa pala. Just relax. And take it easy. Yes, yeah. Love. Ayun, just walk. Up. Ayun mo dyan. Hindi, lagi tayo mo dyan. Sas kayo. Tapos may pag-iwan. Oo, tulungan. Ano yun?
Pero ako dyan. Yan! Sinabi ang Bless my hands, Lord God. Sa massage, ating body. Dalawa. Ay, wala. Bakit na? Mag-extend. Marami siya eh. Alipin. Kontra mo, di ba? Yan, o. Kontra mo. Yan. Uupo na ako. Saka pa. Wala. Karena kira, o na ano, hindi mo tulad mo dito tayo. Tumay ka.